Agurong. Atane mader. Amano kastaya? 20. Okay, aji atan? Dua lang. Yan guys, luto tayo ng tulya. Pinili natin sa palengke. Kailangan luya, bawang, sibuyas. Tsaka lagyan natin ng ganito, puso ng saging. Yan, so kailangan natin dito to, bawang, sibuyas, luya, kamatis. Siyempre, yung natin tulya. Bagoong ginamos. Tsaka paminta. So, gisa natin tong kamatis lahat. Tsaka sabawan, timplahan ng ganito. Tsaka lagayan. Okay, bawang. Luya. Kamatis. So, gisa lang tong kamatis. Pagka nalusaw na siya, lagyan natin ng konting sabaw at timplahan ng bagoong ginamos. Ayan guys, naubusan tayo ng gasol kaya lagay muna tayo ng bago. So na yung kamatis, lagyan natin ng sabaw na konti lang naman. Yan. Tapos lagay tayo ng bagong ginamos, boneless bagoong from Pangasinan. Konti lang naman. Yan, ayos na yan. Maalat na yan. Yun, lagyan nyo ng konting pampalasa para sumarap, syempre. Lalong sumarap, tsaka budburan ng paminta. Ayan, so hindi na yung puso ng saging ang ilalagay. Ito na lang. Yung talbos ng kamote na kinuha natin dun sa kila mother. Ayan, so palambutin lang muna natin to. Pagka lumambot to, tsaka natin ilagay yun. Hanguin natin to dito sa lalagyan, tsaka ilagay yan. Luto na yung talbos ng kamote. Hanguin natin at isunod yung tulya. So, basta bumuka na yung mga shells. Ayan, so bumuka na sila. Pwede nyo nang ipatong ulit itong kamote, talbos. Tapos pwede na ito i-serve.